할 일도 없이 괜히 벼루만 쳐다보고 있네. 함께하는 이 없이는 이 아름다운 자연의 운치도 날 돋보이게 하는 배경에 불과하다. Yes. Laging merong paraan. We stand as one. Nothing will ever break us. Wala talaga. Kasi wala. Buuin natin ang kinabukasan. Ang walang pagod at walang pag-aambay. Uy, ano yun? Uy, si Wapsi. Gutom na. Kinabukasan. Ang walang pagyayakapin pa. Merong paraan. Gagawa na lang tayo ng paraan. Normal attack. Ano ba yung... pwede lang. Hello, good morning guys. How are you doing today? Ano, kumain ako kayo kasi ako hindi pa kumakain. Gawin na muna natin yung event bago tayo kumain. Namadaan po ng gunang sakit. Alam mo ba? 3 stream pinapakinggan ko ngayon tapos yung Spotify.
어둠이 정멸의 시간. Kumusta naman kayo guys? Sana nakakain na kayo. Kasi ako hindi pa. Ano masarap po ulam nyo? Ang umaga natin ngayon. Kung titingin sa labas ng bintana. Well, at least for me. Dito sa amin. 무념 단장. Ang tawag dito? Medyo makulimlim. Pero hindi naman umulan. Kapon, umulan ng malakas. Actually, hindi malakas. Alam mo yun, umulan. It was raining yesterday. Ako, 10 streams na pa yung sa kasama ko doon. Wow! Naiintindihan mo lahat? Ako, naiintindihan ko lahat na sa akin. Kasi yung 10 na yan, parang hindi mo na maintindihan yan. Kumain na sana naman, kumain ka na din soon. Uy. Pansyola pala to. 열어보고 싶다면 언제든 환영이다. Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan? Wala na, ayoko na. Kung nahihirapan yung boss ko. Uy, thank you for the lurk. Damdamin at puso'y tiga. Uy, si Tilt, hi Tilt, welcome to the stream. Grabos, stream mapping ka. Naka-phone ka, diba? Ay, frozen pala to. Luha, mamin at puso'y tigang. Bubuka ang hanggang sana ko maramdaman. 일할 시간이 됐나요? Hindi ng tent pag pinaminggan mo ng buti. Parang lahat sila mga langgam. Nakakarinig ka ng langgam? Baliw ka na ate. Wait lang. May narinig ako sinautot to. Naka-indomie. Gusto, narinig ko may rinig. May boses ko sabisigaw. Baliw? Oh, baliw na baliw ka sa akin. Oh. Ay! Grabe. Na sa ating duyan. 흩날려라. 어떻게? 망갈 생각 마. 부탁해. 바쁜 눈보라. Uy, Shira, it's no! Ano pa yung pagod? Ganun. Pwede rin ganun. Parang yung banata yun ah. Mabat na hinga dito. 좀 쉬어. Reg mo namin ko yung daming asin dito. So, sige, sige. Uy, wow, may Gcash. 실례할게. Pwede pa send ng Gcash. Bigyan mo ako. 감히 사토를 멸망의 Lurk, thank you sa Lurk. How are you doing, Snow? How's your day? Good day? Good. Yes. Good. Ayan lang, may chat kasi sa akin. Mukhang pa na may pa-Gcash.
Oh no! Like and follow! Ah! Okay. Kung decision mo yan, di naman kita pinipigilan. Ba nag-stream din? Oo. I'm trying to be active once more. Kasi, kailangan natin maganda. Mag, maganda ba? Basta yun, kailangan masanay ako mag-stream. Kasi para sa birthday ko. Kasi kapag hindi ako nag-stream, magugutan ako, hindi na ako marunong mag-stream pagdating sa birthday ko, di ba? Normal yan, masanay ka na. Oh, normal yan dito. Dating default, ngayon hindi na. Medyo lang. Medyo lang. Ano ba? Ayun. Nako. Ayun na nga. Try lang naman. Okay guys, alam na natin mga ayaw ni Snow. Mga sad boy guys. Kaya kayo, huwag kayong magpapakasabi sa harap niya. Kung ayaw nyo ma-unfollow. Tigil lang pagsa-sad boy. Uy, hindi naman sa ayaw ko. Di ano. Mahirap lumingon sa monitor. Inaarik ko sa... Inaarik sa sinasamba. Oh my god. Ano kaya sinasamba nito ni Snow? Mukhang scary yan ah. Ayaw ko naman masama. Oh, ay! May paipo eh. Sana rin ayaw isama sa ganun. No. Okay, it sounds scaring. Pero yung pala scaring. Scaring. Oh my god. Wala, hindi na sila na-frozen. Oh my gosh. Oh my gosh. Nakaisa pa lang ako. Ganito pala pag dire. It's hard. No. Mother. Hey. Wala na nangyari sa stream ni Dumi. Tell me something. And the rain falls in my face. How do you pepper your face? It with a golden burst ma. Hindi ko na marinig yung Spotify ko kasi dami kong pinapakinggan yung stream. Tapos pinapakinggan ko pa yung boses ko. Oh, nice. Ako din dami bukas. Di ba nasa work ka? Wala, paano mo nagawang madami na ako bukas? Sabado pa lang, di ba? Huwag niyo sabihin, I skipped a day. Buong araw ito. Oh, sneaky. Ano kaya ito? Parang gusto ko nang kumain, hindi ko na kaya.
Pwede ba magsama ng tao dito? Hindi, no? Yeah. Come on, be the lucky one. Wow! Wow! Oh, nasabog boses ko. Ah, hindi pa kasi nagtutubig. Teka lang, nag-chat ako sa Western. May founders pa. Wow! Oh, eh? May founders pa pala kay Simon? Alam niya na, it's time to give sub. Wow. Ano ko gaya gagawin to? Parang ang hirap ng mga dyer. Ang kukunat ng mga kalaban. Eh, huwag na muna yun. Uy, ilan na yun ako? Napalit. Uy, malapit na mag 1 pull. Ay, may 1 pull. Pang 10 pull. 110 pull. Ito hindi pa tapos eh. Ito kaya. Ano to? What's this for? Dun winery. No! Umalis. Yuko ng sisiw. Sick.
하며 돌아왔군요. 이렇게 오래 갔다 오실 줄은 몰랐어요. Mga ayaw ko sa chicken. Parang kay tilt mapupunta. Yung balat, tapos yung sisiw. Mali na yun. 죄송하지만 저도 어르신의 일정을 잘 모릅니다. 최근에 천사의 몫에 들르셨다고 들었어요. 이젠 일상이 되었지. 곧 돌아오실 테니 조금. 결국 다이루코 어르신 이번엔 와이너리에서 기다리자. 그나저나 설마 다이루코 어머, 걱정해. 일부 특별한 손님 어르신께선 아델리는 말은 이해가 잘 안 되는 걸. 어쨌거나 오. 중요한 일이라는 거지. 두 분의 이해와 도움에 감사드려요. 어르신을 도우러 다니느라 두 분만 괜찮으시다면 저 대신 이 편지를 실내의 오른쪽 책상에 올려놔 주시겠어요? 그곳엔 편지가 분류돼 있어요. 이 편지를 Makitong 가장 to. 바깥쪽에 놓아주세요. Ito'y lilisan na ako. 네, 어르신의 정보원이 Ayaw nga no. Sineprate ko nga pala yung tunog nitong Spotify pag sabad. No. 그럼 우리도 Now it will sound quiet in the void. 두 분은 어르신의 중요한 친구잖아요. 그럼 부탁드릴게요. 하고 마시는 술 한 잔은 정말 좋게. Pasensya ka na. Sinong iba kung aridala lang ng pagmamahal sa'yo. Ako'y gigising na sa panaginip kong ito. Wait. I'm sorry, I'm breaking your sinisira ko ang inyong pandinig. Muling nawala. 책상에 편지가 많은데? 보아하니 다이루코가 나가기 전에 이 편지를 읽은 것 같아. 아델린이 편지를 읽어보고 대략적인 발송 시간을 판단해야겠어. Kung aridala lang ng pagmamahal sa'yo. Ako'y gigising na panaginip kong ito. Awit. Leo sa'yo, lalayo sa sumapay sa agos ng isinulat ng tadhana. 본인
Na minsan siya'y basta para sa iyo meron ay paasa. Nagtatakbo papalayo, kakalimutan ng lahat. Ooh. Hindi ko na kaya. It's too high. Ooh. 그럼 편지를 무슨 일인지 대략 알겠어. 다 이놓고 어르신은 옛날에 고생을 많이 했구나. 과거에 기사단에게 오해받고 이런저런 제한도 받고. 아휴, 정의의 사도도 참 쉽지 않네. 줄곧 혼자 싸워온 거야. 주변에선 이런저런 현실적인 이유로 도울 수 없었던 거고. Kinip kong ito. Ayoko na. Ito, bantong si Tia. Ang dami pa. Ay, tama ba? Ano bang kanta na to? Wait lang. Medyo di ko marinig yung music ko. Yung BGM mata ni Indomie narinig ko. Nalilito ako. Anong pinapahinggan kong music? Isip, kailangang magkita muli. Kapag patak ng bawat sandali. Kami. 맞아. 지금은 우리가 있잖아. Inaaniw ang sarili sa musika. 우정 때문에 돕는 거야. Nanabik. 위해서가 아니라. Makapiling ka. Makapiling ka. Kayang mabuting balitang darating. 치매 이상이 Daang pangiti, masabay ng pagsambit. Sa ngalan mo pagdating ng sandali. 기사단이 그 일을 이어받겠지. 기사단이라면 지맥을 감시할 인력을 배치할 게 분명해. 기사단이 이 사건을 맡으면 좋은 거 아니야? 기사단은 대다수 인원이 출정 중이라 기동 병력이 부족한 상태. 아직 이번 이변이 심연 교단이 뿌린 미끼 인지를 인정했어. 섣불리 인력을 동원하면 한쪽에 치우쳐서 습격당할지도 몰라. 그리고 기사단에 얘기하기도 귀찮아. 계속하는데 시간 낭비하는 것보다 내가 직접 처리하는 게 낫지. 심연 메이지 몇 마리 잡아서 정보를 입수하고 심연 교단의 동향을 확보하는 건 어려운 일이 아닙니다. 기사단이 협조해줬으면 하는 일은 이미 사람을 시켜서 전달했어. Awin ang pagsabi. 성가신 일을 이념이 다른 것 Kukulang. 걸 좋아하지 않아.
Nag-aabang 내가 제일 너희가 sa pagpatak. 믿어줬으면 Sakit na tingin ko. 저녁에 시간 하지만 물론이지. 방금 내가 그게 자연현 그럼 Bigang sarili sa musika. 좋은 태도. Nananabig. Makapiling ka. Makapiling ka. 겨뤄보고 싶다면 언제든 환영이다. Hindi mo nandito. 언제든 환영이다. Ang kanta to. Hindi ko na to alam. Go to the abnormally line deposit again. 겨뤄보고 싶다면 언제든 환영이다. What? Ah. 고용 간파 번개는 영원히 빛나리. What? That's it? Excuse me. 조금 더 지나면 정예사도 동료라 누구랑 함께 기회가 된다면 Dog, yung auto-clicker ko, it's exposed. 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 Yeah. I use an auto-clicker, guys.
Nagsasalita na ba si Numi? Parang hindi ko naririnig. Ano mo pinagkaiba nito? Pinagkaiba ba na itong dalawa? Hmm. Ibang kanta naman. Uy! May narinig ng Valorant. 할 일도 없이 괜히 벼르만 쳐다보고 있네. Uy, mukhang magbabago tayo ng nalaro eh. Dami ko na bukas ah. Kaya pa ba ng laptop ko? Ay! Buksan ko yung tab ng ano ko. No. Pause, pause, pause. Pause, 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 pause. 함께하는 이 없이는 이 아름다운 사랑의 역시도 날 깃들게 하는 배경에 불과하다. Ilan na natitira kong RAM? 400. Nice. Mas magigenshin na ako habang nagbabalo. Let's go. Habang nakikinig sa 10 stream. Joke lang. 5 atang stream. Ah, 3 stream na hindi sa akin. Stream ko. Tapos, yung isa, yung streaming ng Spotify. Wow. 속세의 풍경은 항상 그대로인데 인간의 일생은 이슬처럼 더덥구나. Sa hangin ng iyong
Ang dami yung pinapakinggan. Oh my gosh, dadagdag pa yung Valorant. Ah, ano ko ipapakita? Pag, quack! Thank you for the quack. Hello, Silt. Welcome back. Ay, ay, hey, hey! Kaso kailangan ko, I need to assign a button, I guess. May nag-hello? Sino nag-hello? Si Dumi. Nababaliw na ako. Tumingin ako sa Discord. Bagaw. Ano? Teka. Ayos ako scene. Scene. Hello, hello. 쳐다보고 있네. Narinig ko sa Dumi. Wait lang. Ano? Nasa yung button. I need to add the button, pre. Ox. Ox naman na Indomie. Indo. Yo, pare! Hello. Teka. Ano mga ayusin ko dito? Mama mo si Moon. Wag mo ang stream yung stream ko. Pinapahinggan ko yung sarili ko dalawang beses. 배경이 Rinig ko yung stream mo. Alam mo ba, 3 stream pinapahinggan ko. Ayun, kita mo. Ayun. Kaya tanggalin ko to. Tapos, OBS. Uy, narinig ko si Migs. Uy, may boses. May Migs. Huwag ka na mag-genshin. Oh, sige. Ayan. Kasi may i-assign na akong button para pag nag-altab ako. Ano ba? Source visibility ba to? Tama ba? Wala. 속세의 풍경은 항상 그대로인데 인간의 일생은 이슬처럼 더덥구나. Uy, bumulik na sa gaming scene. Okay, thank you. Ay, lumabas ang awit. Kinakaya pa ba ng utak ko? Parang hindi na ako makahabos sa nangyayari. Yan na, yan na. Ano ba to? In scene, source name. Yung Genshin. Ay, di, maling scene. Games. Genshin. Yan. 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 Nice. Tapos, lilipat tayo sa Discord ni Simon.
Yeah. Hello! Ay, hindi pala kayo rinig. Teka, mama mo. 함께하는 이 없이는 이 아름다운 자연의 Sir, 날 napaka-pogi. 발견이 불가하다. Yung live din si Tito Dani. Grabe. Guys, kung gusto nyo manood din sa ano ni Tito Dani, Hindi, sa okay lang kahit wag na. Hindi! Hindi! Hindi, hindi. Ayan. Follow nyo yan, Hindi, guys. hindi, mama mo. Tite. Baller Rantier. Boloranther. Diba? Idol ko yan, si Tito Dani. Bigyan nyo yan Saan na yung Spotify ko? Hindi ko na marinig follow Spotify nyo ko. yan. Bigyan nyo yan ng pagmamahal. Bigyan niyo Dahil pagmamahal, kung hindi- sukulin ko yun ng Dahil pagmamahal. kung hindi, iyak ako. Ganun. O, di ba? May nag-follow na, di ba? Oh O, my Aya. gosh. O, di Uy, ba? si Aya! Uy, si Aya, Oh, the diba? Seiso streamer! Oh, oh, oh! O, di ba? Pinalo ka ni Aya the Seiso streamer. O, di ba? Panis. Teka, parang hindi ko na kaya ma-process lahat ng naririnig ko. Sandali lang. I-meet ko na nga yung mga anak mo sa stream. Oo, meet mo na kasi. Wait. Oh, Uy, ano ba yan? Teka, nag-echo. Diba? nag-e-echo. Dalawa Dalawa pinapanood. pinapanood. Ikaw, dalawa. Ako, apat. Tapos may kasama pa Ayan, Spotify. back. Tapos papaingay Ay. kay footsteps ng Valorant. Nice. Ayan. Tapos on natin uli si Topsy. Topsy. Yan. Jabol. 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 Bolja. Boljak Horseman. Ay, iba pala yun. Sorry. Mag-genshin muna ako. Bahala ko dyan. Uy, hindi. Huwag ka na mag-genshin. Game. Valorant. Wala, ayaw mag-type sa chat ko. Ang dami kasi bukas. Hello? Yan. Genshin muna ako pang naghihintay. Add natin si Add natin si Boss Topsy. Opening lang. Yan Wait lang, Topsy. Pasensya ka na. Wait. May Twitter ka, diba? Boss Topsy. Kumalala. Ayan sa kamay nalumban. Alam ko may Twitter to si Topsy. Diba may Twitter ka? Tama ba? Pasensya ka na. May ibang event ng gawin ko. Tumakat ang isip kong ito. Oops. Wrong song. Oops. Teka, parang gusto kong kumain ng almusal. Kain ka. O sige, bye. Bye. Biglang ganun eh. Ang ganda ng rendition ng kanta. Tumakat ang isip kong ito. Wait. Dito ko ilagay ba? Oh! Ayun! Naano ko na. Kita ko na yung ano mo. May message kita, Topsy. Sa Twitter. May isasend ako sa'yo. Yan. Oh, sige. Okay lang. Ano bang ano mo? Kwan mo? Kwan? Yan, ito yung sa akin. Yan. Pangalan ko, Simon, tapos #9292.
Yan. Yan, add natin. Add natin yan. Yan. Invite. Kuchita. Kunchinta. Gutom tuloy ako bigla. Negi, nandiyan ka ba? Yup. Okay. Oh, apat na tayo. Apat na tayo. Game. You ready? You ready? Oh. Boss Game? Topsy, may sunod ako sa Twitter mo Pasok ka. Ginagamit kasi ng iba pang Smurf. Hindi kasi ako naglaro. Okay. O, dali, ano? May Discord ka ba, Boss Topsy? Yup, open ko na. Sige. Tayo natin na pumasok dito si Topsy. Echo! Nice. So, naririnig ko yung boses ko kay Tito Danny. So, ang gagawin natin, dun sa stream ni Tito Danny, i-conquer natin siya habang wala pa siya. Hindi, at the moment kasi kumakain ngayon si Tito Danny. Ayun, new recruits. Boss Tops! Yan, idol ko yan. Wait, naglaro ka Topsy ng Overwatch? Gusto ko malaman kung naglaro si Boss Topsy ng Overwatch eh. Hindi, napindot. Okay. Sige, pasok ka Topsy sa streaming room 1. Hello, Kevs! Welcome sa stream. SO natin to. SO X Kevs. Naglaro ka ba, Kevs, ng Valorant? Na nga po. Welcome, Boss Tops! Eh. Yan. Grabe yung mga idol. Mga idol talaga. Ako lang yung nandun. Siyempre, ano lang yun, parang kumbaga waiting room. Handa na ba kayong magsisi inimbita? Hindi, okay lang yun. Ano tayo ngayon? Potato aim tayo. Ba't nga yung itsura ng Valorant? Yung huli ko laro, hindi ganito itsura. Sinamon ako ni Megs. So, Hello, I've returned. hello, hello everything. Hello, bakla. Hello, bakla! Oh. Yes, bitch. Yes, bitch. Slay.
Yes. Sheesh. Ano guys, may gusto Game pa na ba? bang sumali guys? Game na ba? Game? Game. Pating Game. kung paano ka ba umibig. Game. Ayun na. Heto na. Ano? Oo. Oo. Heto na. Oh. Ano bang kanta rito? Game, start ka na. Ay, hindi pagkaalala. Ano ba? Sinong Ayan. pinaka-basic? Iba. Wait, ano to? Unrated? Siyempre, 4 lang tayo eh. Sa bagay. Si Papi Taps. Topsy Papi Taps. Wopsy. Ay, na mag-load ng ano sa akin ah. Golem gagamitin. Mga bagay-bagay. Hindi, gamit ka lang kung anong ano nyo. Saan ka masaya? Anything is fine. Oh, unrated lang naman to. Unrated Oo. lang naman to. When you're happy, Don't you're need to be smiling. serious, okay? You're laughing. Ano? And then your joints go juk ganun. Nakikita. Alam ko na bakit. Kasi nakaboss pa yung wallpaper engine ko. Uy, Okay. grabe wallpaper engine. Wallpaper engine. Sana all Kaya pala engine. mabagal. Brum, Breeze. Skirt. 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 bitches. Ano? Oh! Walang dual list? Walang dual list? Oh, dito na. Nag-adjust ang ako. Pipili na sana ako, pero sige. Maganin ka? Mag-ray na ka dapat? Hindi, raise. Oh, di-race ka na. Oh, ba't di ka nag-race? Ay, parang gusto ko sa mag-shaver. Okay naman, parang kasalan ka pa rin ngayon. Ewan ko, 6 Nations Party ba dito? Hindi po, pasensya na. I mean, May nag-dodge! Hindi ko nga alam yung ano eh. Kung may rules sila tungkol sa ano. Jabi, 2 piece per chicken, walang person din kapag yung mapa natin bind. What? Kung mapang-bind. Okay. Oo. Sige. Oh wait, di pa narinig sa stream mo, ano? Hey! Nga pala, hello Ay, news, how you doing? dahil ikaw maglilibre sa akin. Ay, wala sa usapan eh. Di pa narinig sa stream yung laro. Sense 1. Oh, unahan sa... Ano sa hyper, oh? Unahan sa hyper, oh? Unahan sa hyper, oh? Tagal nyo? Titignan ko lang kung ano yun. May nag-lock Nga na kay pala, Cypher. no, ngayon nga pala yun. Cypher. Ay, I'm just pagod. Cypheries. Tatay tuloy ako. Tayo ka muna. Yan mo. Dani, ba't di ka nag-race? Wala eh. Ano eh, majority wins. Yes. Ano, mag-duelist pa ba tayo? Wag na, joke lang. Duelist. Huwag na. Gusto ko nang higop-higop buhay. Paano higop? Uy, gagi, may narinig akong iba. May tunog pa. Gagi. Gago yung 5. Tangin mo yung mga... yung mga smurf. Saksakin ko na lang yan. Hindi ka na magalit. Paano ka nakakasiguro? Oh. Ano magalit na nakakita na nga? Saksakan kita. Huh? Mapawi sa mga luhat na ilalagay ng ngiti sa mga labi. Nagjajaboy kahit di masabi. Wait, palitan natin yung Ako'y title. lulutang. Ano? Valo with friends. Jabol with friends. Walang ano, guidelines para pag-watch party ng Six Nationals. Mad. Ay, sorry. Hi. Ano, yung sinabi ko, walang guidelines. Okay lang yan. Nakakita mo ba ito dami yung screen mo ngayon? Alam mo, nakaltabo pero kita ko sa isang monitor. Pucha.
Oh, tara, all mid tayo. Smurf check. Tara, all mid, all mid, all mid. Ang Rush inang mid ulo tayo. nito. Oh, rush mid tayo. Tara, tara, tara. Hindi na talaga bumili ng bagong mouse. Hindi, Oh my god. Di Ano pala lang, naka... laro. wait. Smurf check. Weh. Teka nga. Wait. Rip check! Woo, Smurf check. Spike down. C. Oh, antayin ko na lang. Antayin ko na lang. Umuwi ka na, baby. Umuwi ka na, baby. Grabe yung FPS drop ko. Sarado ko na agad yun. We're dashing here. May pa muna akong bukas. Sayang. Minimize ko muna lahat. 50 sa jet. One enemy Saan ko remaining. to? Knife, knife, knife. Spotify Oh, ito. knife, knife, knife. Yan. Ay, shit. Baba It's naman. going Sheriff, smoothly. sheriff. Ah! Okay. Yeehaw! Yeah. Yeehaw! Nge. Nge ba Oh my god. Ano nangyari? Yay. Ano sasabihin mo? Salamat, thanks. Jabol. Oh, yeah. Oh, yeah. Sige, ano tayo? Cutie time. Sheriff Okay. tayo para masaya. Kala Ang ko. lakas, lakas. Down A. Oh my gosh, hindi na marunong maglaro ng laro na to. Oy, the mother is the earth of the Philippines of the North. 55 Omen, last in ano, last in A lang. Danny Gaming, let's go. Uy! Sino? Ano pa ba dito? Nananakpak lang yan. Yung spike nandito. Nandito lang yung open, dito lang yung sa omen. Ay, Ayun, omen. Oh, yun sila oh. Wah! Oy, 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 oy! Last player standing. Uy. Basta low na yung omen. Ingat sa jet dun sa ano, sa grass. Ayun! Ayun siya boy! Oy! Sino ako? Eh, Sino ko nga ba? Kanino ka lang? lang? Excuse me. Ito pala mga Ito yung battle skin. wait nga lang, pucha. Ito may bundle Ano ako eh. Kakauso kaya nasira. Okay lang yung boss. Ha? Also, Bundle skin kayo. Wala. wow, sana all. Meron ako, pero sa ibang account. Wala akong battle skin kasi poor ako. May nasa long. Share ko lang. Uy. Balik ka dyan, Jet! Mama mo! Aray ko, may duman ng gas! Garage! Garage! Garage. Garage! Dito. Oh, meron sa grass. Sa likod. Ah, nag-flank, nag-flank. Ito na nga, sino bang pwede yung, ito, si Sense1. Nagkumakalaban sa dalawang tao. Ayun, namatay siya. Okay. Yes. Bali may tatlong, Planting. oh, ayun. I raise. Raise ba yun? Oo. Mukhang pantalon na raise yun eh. Blinding. Oh, wala! Yun na nga. Doon pala sa ano. Oh, nice. Ipis mo na. No? Kerlong.
Bulaga. Wait, nagsi-CSGO ba yun? Guys, CSGO ba yun? Fake pa siya eh. Tatapon pa siya ng pistol. Galing. Magdidripan pa ako eh. Para kang bentong alaman siopaw eh. It's because I am. Uy, gag! Oh, CSGO? Grabe. Hello, Chicken Joy. Welcome sa stream. Hello, manok ng chicken. Yan. Idol ko yan. Hello, Manokers. Gagi. Follow niya yan. Overwatch player yan. Lodi Sino? cakes ko yan. Yes, Chicken Joy. Chickenese. Chickenis. Chickalers. Cheeselog. Okay, Hmm. let's get set up. Here comes Neggy. Here comes Negi. Oh, wait, taka. oh. Same. Hello, garage. Oy. Dalawa dito. Get out of my way. Sige. Mag-chamber trap dito. Sa A. Oy, ingat ano ah. Waiting lang ako. Rotating sa akin. Dami namin sa C. Win. Dami natin sa C. What? Uy! They found my wire. Blinded. What the heck? Where's the jet? Careful now. Mama mo. Ay! Nasa mid. Reloading. Cage trigger. Dito. One enemy remaining. 30 seconds left. Saan yun? Dito. Reloading. Sige. Punta ka dyan. Punta ka Windows. Ang bahala dito. Ayun oh. Saksakin! Hindi. Hindi, don't. Hindi ko nasaksak so. May diamond silang kalaban. May diamond tayong kalaban. Diamond na, diba? Check nyo nga yung color. Gagi, diamond yan si ano eh. Si Tito Dani. Idol ko yun eh. Ha? Ito. Hindi, pero diamond yan si ano, si Taps. Diba Taps? Ah. Ako? Hindi bronze lang Where to. to set up shop? Wait. Sino yan? Alam mo na. Gagi si Taps. To play, let's play. Tanga! Oo. Wala pala nagbabantay ng garahe. Nasa ano? Nasa A. Ayan, yung A. Nga naman hindi. Lagi kanyang kapiling. Kung ako Blinded, sa blinded, kanya, niligawan na kita. Awit. Gulo dun ah. Cage trigger. So, ang last kita ko... Uy, po guys. Baka- Tama yung boto ko. Saksakin natin. Well, kukuha akong info. Hindi sa akin. Wala rin. Wala sa C. Sa akin. Dito, Benson Tower. Ayun o. Cage trigger. Wah! Ah! Sige, saksakin. Uy! Uy, what? You're so ano. Blink and then Wala Ano ano yung- magsaksak. Once na nakakuha tayo ng info, patay ta kagad. The power of teleportation. The Omain. Nakatingin siya sa akin, nag-aantay. Pala, winok ko na lang yun. Hayop. Grabe. Nar. Saan yung Valorant ko? Kakaltab ko to eh. Pinapapansin niyo ako, mga buwang kayo. Spike down A. Meron ata dito. Garage.
Cage triggered. Ayun, oh. They found my wire. Meron nga. Uy! Flank, flank. Cage triggered. Oh, Omen. Omen flank. alam mo, Spike down mid. dapat may magbantay ng garage eh. Wah! Sa Revive me, Jet, likod revive ng me. mga tala, ito yak na Hindi ko kita yung map. Papuntang A. Ay, dyan, dyan, dyan. Last player standing. Spike planted. Aray ko. Okay lang, okay lang, okay lang. kahit sulyap Patatas yun. lang dala. Sana okay lang yung Sage. Kasi yung pagka-wall niya dito, binabantayan pa rin niya eh. Eh, open yung A ng time na yun. Kaya yun. Anyways. A. B. B. Hi B. Namiss ka naman si B. Oy, nasan? Boo, boo, boo. Yeah mo na kasi. Busy. Busy ba? Ngayon nga lang din ako naglaro eh. A ata. Ay. Pick me, bitch. Run. A. Ka. A. Planting. Ah! Merong nasa Spike down A. mama mo. Isilip ko dyan, oh. One enemy remaining. Ano? Sakpa eh. Ayan, distracted ka tuloy sa akin. Teka lang. Together, we will bury them under their transgressions. Yung TV na rin ito. Salamat po sa pag-lurk, Chicken Joy. Ako may natawag sa akin. Tignan mo yung TV, kuya. Tignan mo yung TV. Okay. Baka mag-garage ah. Spike drop. Down C. Tang inang yan. Cage triggered. Omen B ah. Thank you. Where is everyone hiding? Kaya naman di ako nakatingin. Stand down. Dito. One enemy remaining. Cage triggered. Ingat lang ka. Ah! Ayun na. Diba? Flank. No chance. 30 seconds left. Oh, Unegi. Last player standing. Do not. Nice. Get gun, no? Ah, hindi niya kinuha. Sad. No. Grabe naman. Ang lakas naman po ng kasama natin. Pangalan eh. Negi kung nagsasalita ka, nakamit ka. Wala lang, sure Oo lang. nga, parang timing ni Negi. Nakamit siya, nakamit. Ngayon ko na nalaman. I'm sorry. Grabe ko si Negi na ano na. What? No more charges. Invalid surface.
Wala akong nakita. Ang inang yan, Vince. Hindi pa natin! Ay, gago. Hindi pa natin! Hey! Iniwan niya yung post niya! Nagtipita nga! Why would you leave? Why would you left your post? Sorry, nagrant ako. Why would you right? Kaliwa. Kanan. Spike down A. Ang ina yan, para lang makakuha ng kill ang putya. Nagpa-bait. Why you... Mama mo! Ba't ka naka... Kaya pala naka-pistol. My power does not ebb. Ask for aid and you shall receive. Anyone need anything? I need this. Uy! The Barbie Cotillo! Hello! Long time no see! How you doing? Si Barbie Yes. Cotillo. Hello, barbecue. Welcome to our chapel. Barbecue! Amen. Barbecue! Amen, amen. Eh. Ang kuwet ng Ano ba, ano? Ang random lang no, ano? Ng PNG na to. Di ko matanda kung saan galing yung ano yung mga pinagkukuhaan ko nito eh. Puta naman, napindot ko yung... Kumusta ka? Raise. Si Pfeiffer ba yan? Okay. Ay, hindi. Si ano. No more charges left. Ay, wala pa lang ano. Yung mga kasama ko yun, si Simon, Art, si Wash Onion, Topsy Wopsy, yeah. Yung bumati sa'yo si Simon Art. Ayan. Ako nga po pala si Simon Art. What? Hala? Go Topsy! Ba't naman ganun? Nasa iya, nasa iya. Ul. Spike planted. Basta naman, have you eaten yet? Nag-lunch ka na ba? Hindi pa. Ako yung lunch ko, almusal ko eh. Uy! Gagi, sorry, wala akong marinig kanina. Naglalaro ako, wala akong marinig. So, sorry. Literal na If enough they try earphones ko. something. Kinausap ko si Lolo. Ah, kaya. Understandable. Okay lang naman. It's just unrated, guys. Unrated. Na king ina ng Sage ng bebate. No matter what happens, win or lose, it's just unrated, guys. Yeah, I know. That goes there. Kasi Simon kasi. Ano? Papracticing ko to para okay na. Nice. Mga ano, wala magsha-shoutout para sa akin. Sorry. Oh my gosh! Nangwalbang sa ano? Dahil... Anong ginagawa na Sage? Eliminate. Spike down A. Ginagawa na ito Sage ito. Kaboses mo siya kung si... Oh! Kaboses po pala siya mo si Piper. Okay. Di pa ako nakadaan sa stream niya. Pero alam mo na naka-follow na ako yung Piper Place. Okay. Nandito. Wait lang, tayo mo ako nagi. To the left, to the right. Ako talaga yung Tagalog nasan. Dito, pupuntang B. Kilala mo ba daw si ano? Sige. Watch this guys. May natin tanongin. Seconds left. Watching here. Baka pumunta dito. Oh. 10 seconds left. Bigyan na sa anak. Ay, ito yun, no? I wanna volley tuloy. Uy. Ito. Tapos na. Simon, kailangan mo daw si Piper Place. Last round before the switch. Hello? Piper Yeah. Place? Oh, Yes. Oh, yun. Kilala daw niya. Barbie Cotillo. Pick up popper.
Piper plays. Ayo, pare. Welcome to the stream, pare. Gusto mong Valo? Ilan ba tayo? Apat tayo, di ba? Gusto mong sumali? Apat tayo. Upper risk kami. Valo na yan. Valo na yan. Balo na yan. Balo na yan. Ingat A ah. They found my wire. Uy, may nasa garage. Cage triggered. Bantayin ko, bantayin ko. Nandito, nandito. Easy. Uy. Pumasok? Oh. What the? Ay! Meron pa isa. Sa B. Planting? Planting na. Spike planted. Pocho naman. Oh no. Inuwa ng Sage yung Odin ko. Raulo. Nag-TP yung Omen sa taas. Ba't kasi kinuha yung Odin ko eh? Last player. Mama mo! Nasa baba siya. One enemy remaining. Puta. Pinalabon ng balay. Last player standing. Nice! Okay, let's play. Switching sides. Akala niya yung Wait, top last round na pala yun? Akala Oh. niya top lang. Akala niya top lang eh no? Oh. Oh! Sa prank! Gagi ano yun? Handa na ba ang mga tenyo sa tili ko? Ay! Ano, ibang server kami, ibang server kami. Wag yan, wag yan. Ibang server po kami, post. Managkanay Ano pa yung- ka magkanay pa. Ibang server Discord. po kami, guys. Sorry po. Eto, dito ah. Oy! Dito ah. Yan. Nano? Nandito ako sa Discord ni Simon ngayon eh. Scanning ahead. Uy. Wait, sino ba yung naano mo? Mama mo! Oh my god, si Barbie Cotillo. Ano, pasok ka siguro sa kahit anong channel. Uy, mama mo! Nasa likod mo, Sage! No! Meron sa sewers. Spike down A. Wala, you spotted. Walang voice channel? Ay! Ay, Simon, wala daw voice channel. Anong kailangan gawin? Wala mong voice Anong- channel. Hindi, Anong kailangan kong gawin? Grabe naman, biglang nagpasokan. Tama kasi ganun, tayo sasaksayin ko yung race, yung lumigil sa likod eh, ang damot eh. Ang damot, imagine mo mag-ace ka na, tapos sasaksak, ewan ko ba? Like it's so corny. Revealing area. Kung di rin tayo sa huli. Uy! Niyakap ko yung... Uy, dami nila dito. Sa A. Potik kang Sage ka. Low orb ako. Pinaglolo ko yung... Hindi, ano. Oh, TP May something. Simon, paano to? Ano to, no? Nakatambay siya dun, kitang-kita siya eh. Chamber, oh, TP, ano, TP, ano. Kailangan mo pumili na ano, no role. Doon ka sa roles channel. TP, oh. TP. Yeah, get the role and see the channels. Player standing. Puta. Kuya Simon. Kuya Simon, ba't teka lang naman? Nakita ako eh. Ay, ka. Dahil na TP. Ayan o, TP. TP, left click kita, bilis. 30 seconds left. Left Kaya click ko kita. matatawa ako. TP. Nasa Japan kasi yung map, kaya blurred siya. Blurred. TP. Ayaw na mag-TP. Bakit blurred yung mapa sa... Oh! Nilikurat ka!
seryoso naman ang kalaban. Sige na nga, tara na nga. Ang ano eh. Ang contestivity, Himes. Ano daw? Contestivity. Negi, sa amin na yung ano, amin na yung Eh. spike, amin na yung spike. Oo nga pala, no? Now I remember. Di tayo nakakasugod eh, dahil dito kay CJ. Tingin eh, passive ang puto. Di, joke lang. Ano tayo? Play for picks tayo, play for picks tayo. Revealing area. Oh, rushing! Brain dead! May nasa taas? Wait lang. Ingat Omen dito. Gun here. Bandal oh. Blinding sight. Mana akong blind. Sa taas. Planting. Sa taas. Cover. Mama nito! Uy, pati nakanta ko nun. Meron dito, Heaven. You want to play? One enemy remaining. Okay na? E.T. Nagulat ako, inangat ako. Hey. Nagulat Oh, ano kalaban. nangyari dun? Good shot to Nirush natin yun. Don't worry. There are other ways to Oh, be. Oh. Hindi na ako Wala po. nananap. Tangina kinuha na CJ. CJ Spike. meron dyan? Nar. Wala. Kasi, ibis na, alam mo yun, susugod tayo. Si delay. Oo, alam mo yun. Clown. Ay, by the way, nagsusmoke dito yung Omen, ha? Grabe, May smoker. mortal sila. Wait lang. Alam ko na. I think there's something. Spike Sinalo. down. C. Kasi mamaya. Wait Meron lang lang ako. ako. Saksakin ko yan. Dalawa sila. Wag niyo naman ano eh. Wag niyo naman ano eh. Dalawa sila sa USC. Antayin niyo ako. Uy, mama nito! Wait, dumaan sa grass. Care behind, flank, what you call it. Ang ina, What you sayang call it? all! Spike down. C. One enemy remaining. Uy! Yun. Uwe! Hindi. Wait ang baho ng puwet ko pag may tae. Ay, sorry. Sorry. Hindi man lang headshot yun. Oh, may nandamat pa para kampot ko. Gago. May vandal skin kayo? Wala eh, matte black lang eh. Oo, ako din eh. Ganda Gusto ko mo- ng skin ko. matte Gusto black. mo matte black? Naka-matte black na ako eh. Okay. Revealing area. Ako yan eh. Ako. Uy! What the heck? Yan, ito na ang ambag ko sa inyo guys. Ayun. Kasi alam ko mamamatay din ako agad. Inang yan, na-blind ko yun tapos di pa namatay. A. Last player standing. Diyan sa garage. Ano? At sa wakas ay kusang lalayo sa iyo. Lalayo sa... Reload. Yan o. Uy! Magsasmoke pa siya. One enemy remaining. Yun, no? Ayun, no? Oo, wala ako dyan. Oh, the mother is Lord of the Philippines of the North. Oh, hanapin mo ako. Ingat ah. 30 seconds left. Oh! Oh! Spike planted! Nasaan ako? Nasa kumupuro yung Sage. Magagulat ka nga, yung papakita sa'yo dyan, no? Para. Nasa taso pala, no? Gobi. Dahil. Sage, halika dito, Sage. ASMR ba to? Save yung Sage!
Nag-save yung Sage. Point lang naman daw eh. Bakit? Oh, patay ko siya. Whoa, nice. I can't see them Ah, yet. then up. Oh, so inahabangan ka. Grabe na. Exit fraggers. Yung alin. Si ano daw, si Barbie Cotillo, Simon. Gusto sumali. Progress. Wait lang. Sali natin. Next, Abay, mag-next Ray, game pa ba tayo? Na, oy, buy niya daw yan, no? Sa server mo na lang Oh, sige, lilipat tayo sa server ko. Ayan. lipat tayo sa server mo. Reveal their secrets. Lilipat sa server ko. Ano ba yan? Go A. Sige, go A. Oh, may sumisigaw. Ay, sorry naman si Prey. Omen na, Omen. TP yung Omen. Sorry. Sa'yo pala yun. Nakalas ako lawan. Alam niyan, dyan kayo. Ang inang yun. Hindi ko mapatay yung Omen. Nandito sa sulok. C. Nasa spike. Dalawa. Thank you, Ramen. Oh my God, sino yun? Meron sa spawn. Kasi doon. Nagulat ako. Oh. Oh. Nana ko man. Yeah. Wala. Ano napindot ko? Ah, wait. Oops. No. Hindi yan. Wrong button, guys. Sige, I'm saving also. Mga nanay po. Oh. Dito Nag-walk pa ako. Moment lang, pero wala na. Wala na yung flank. Sa likod. Last player Ang standing. inang yun. Huwag nakalas mo to, 2 piece fried chicken. Huwag kinabuhan. Natawa ako bigla sa 2 piece of chicken. Ah, wait. 2 piece fried chicken. Fine ko nga on. Uy, yun. So mo, magkakaroon tayo. Yo, kaya? Lie! Abangan natin yung sa silver. No? Wait, Omen yun? Nang rarambo. Putang ina! Spike down mid. Nadaan ng silver. Oh my gosh. May nangano sa B. Ay, ka. Mama nun. Where is everyone? Where's the people? Uy, nasa likod ko! Oh my god! Last player standing. Sana binate ka? Last player standing. Ganun din. Sana bait ang puta. Ano tayo? Paper picks ba tayo? Dani, ikaw muna sa spike. Where's the spike? Yeah, you get the spike. Yeah. Who's the spike? Tara. A ba tayo? Kayo, punta kayo mid. Tapos ako, hintayin kong may mag-flank. Yes. Kasi mahilig sila mag-flank. Kasi mukha sila mga tanga. You want to play? Let's play. So, My wire. Ang sirin, trap pa. meron dito, papunta. Meron pa isa. Sige lang, wait for flank lang. Mag-flank naman sila, tira mo sila nga nag-push natin, okay? Attacking tayo. Meron sa Doon na. Naka-block off na yung pamid.
Ang ina mo! Ako naman yung Omen na may Odin. Uy! Sakit nun. 26 ang bawas ko. To the left, to the right. Pupunta yan dito. Uy, ayun, kinakalaw ni... Boom! Okay ng ina! Nice! Pupunta naman. Ay. Kaya mo bang tumawid dyan? Yeah. Hindi, I mean, tipi tawid. Yun. Sige, 30 bantayan ko. seconds left. Ayun o! Player standing. Ang ina. Meron sa ano? Window? Meron dito. Tayo mo na lang. One enemy remaining. 10 seconds left. Ah, Spike planted. Lutong nun ah. abot ang pagkainan. Oo nga eh. Sorry ah. Sorry kung napakalutong nun. Punta rin dito. Ayun. Ganyan lang. Hintayin mo ito. Hoy! Empty. Uy, kagulat niya. Lo. Question mark. Alam mo, taga-tondo. Where will they go this time? Pricey. Feeling main character na naman tong Sage. Oh. Uy. Kaya mo siya. Inis na inis kay enemy Omen. Oo, tangin eh. Gago kasi. Bakit? Bakit ba? Ayun. Yun talaga Omen eh. Kaya ako hindi ko na-utilize yung ano eh. There they are. Sa dilaw na buwan. Oh, opa. Opa. Putang ina yun oh. Una sa taas siya. Uy, ba't niya hinarangan? Kakaibang wall yan ah. Ayop. Come Uy, and take lang. last. Spike down A. Meron sa mid meron sa mid kanina. Meron dito sa akin. Whiff pa yan, puta. Cage triggered. You will not kill my allies. Jet mid Dito yan. sila. Cage triggered. Okay. Nasa taas pa rin. Awit yan. Oh, ding chamber. Ding chamber tsaka jet tsaka ano, think parehas yan. 30 seconds left. Okay, dalawa sila nandun. 80 jet. Dito yan. Oh, running gun. Wow. Oh! Ay, gago. Oh, sige. Hintayin natin. Name mo, may jabby ka sa akin. Oh, Popeyes ka lang. Popeyes. Oh, Popeyes. Papayos. Nagbago ah. Popeyes. Oh. Knife mo. Mali nga yung plan ko nandito eh. Tago. Smoking, oh. Grabe naman yun. Nagparinig, oh. Knife. Sige! Yan, nanalo kami putang ina. Boom. Gogi point 7. Oh, kinabahan ako. Sorry. Match point. Oh, match point na tayo guys. Let's go. Pwede ba rush token yung ano, yung stage mamaya? Oh, Audio. wag uy. Tanga na naman eh. Hindi pwede. Wag tayo ganun. Minus. Okay lang na minus siya sa atin. Sorry po, Master. Sorry. Nasa kanya. Nasa kanya yung spike? Wait. Ready. Nasa kanya yung spike. Oy, spike! Puka na. Susugod yan siya. Revealing. Ayun. They are. Ayun lang.
Okay, dalawang B, isang garage. 144 jet. Hindi talaga 1 bullet. Damdamin aking damdamin. Uy, uy, uy. Nasa A. Sa hilalim na puto. Tang ina Sage. Nilaw. Tang ina Sage ha. Ayun Sa na. nilaw. Nasa heaven. Ingat dyan, baka kita pa. Ay, namiti pa ng... Ay! 1 bullet, 1 bullet, 1 bullet na naman. Literal. Kompe ba yan? Hindi. Hindi, nandotry nga lang kami. Putang ina, sabi na eh. Alam niya na pupunta ako sa A, sa C. Anyways. Lagi ka bang sa sinig pa, Pran? Hindi. Oo. Kung ano dyan, tayo Oh, na. Tayo na mo sense 1. Sense 1. Sense 1. Kung may Lag- natitira po ano kayong natin? bala, Lagay natin. Twitch.tv/Denzee1. O bakit ako, uy? tama. Dinala sa akin eh. Kaya top, tingi po ako, Barrel. Kaya tops. Ay, paano ba? Ay, Sige, ako na dito. Ako na dito. Scanning ahead. Found them. ayun. Oh, susugod siya. Merong ano dito. Teka, huwag mo na ako pumasok. Puta! Uy, nasa ano pala? Ah, wait. Oh, wait ko. Nag-flank. Mhm. Lumabas silang apat! Nakakasumo ka, Gagi. Sudden death. Oh my god. Ano tayo? Ganyan. Tayo. Sa mukha sinaksak hindi sa nagano. Sa mukha. Gangster eh. Having the Kung may energy. nag-excess. Only Negi. Ano? Only Negi yun. Uli negi. Sino nagsabi only Negi? Si Rainicorn. Mga kalaban, I'm gonna knife the back. Negi no, I'm gonna knife them all. Game. I will Hmm. find you. Still in sight. Scanning ahead. Ba't nakalabas na naman yung wall nitong Sage? Heading ko na yung jet na. Waiting for entry with me. Nag-aantay lang ako. Kasama. O tara, rush. Cutting their vision. Cage trigger. Sige, pasok. Nasa heaven. May butas yung Ay, smoke. puta, nandito. Hindi ko na ano. May nasa heaven, ah. Ito niya. Nice. Last player standing. Grabe. Headshot pa. Nice. Low info sa switch. Ay! Oh, NT. Ay, NT sa kanya pala. Nevermind. Hihi. Lol, pocket sense 1. Ina mo. Gogi, nagulat ako dun sa message. Biglang, Okay, si- bulaga. Sigaw mo doon. Isigaw ko. Ay, si ano? Walang halong ano. Ah, si Barbie. Ay, lilipat ba tayo? Lilipat na tayo, diba? Ba't tayo? Saan? Sa server ni Denzee. Ayun o, wala akong access dun. Ako rin, wala rin akong access. Lahat kayo eh. Ako lang meron eh. Teka. Ako rin, wala rin akong access eh. Grabe talaga oh. Pasend sa ano, sa chat. Oh, chat, alam niyo guys ha. Ilang ganun eh. Ako ba? Alam ko na Discord ayaw yun eh. Ay, naghihintay na si Barbie ko tilo dun. Denzee1, no? Ano daw, no?
May Ayun tagline. kaya? Ayun kaya? Ayun kaya? Ay, gagi. Maliligo na nga pala ako. Alis pala kami ng 1:30. Ayun. Ayun Layas lang. pala. Okay na. Okay na Year pala 4 guys. again. Tara, lipat. Hindi, wait lang. Alis na Pero ba si Negi? saan mo na ako invite? Saan mo na ako invite dun sa ano? Nandun sa chat, nandun sa chat. Nasa chat. Sa chat? Ah, Wala, hindi chat. ko nakikita eh. Hindi ko Sige. naabutan. Chat ko. Oh, hindi. Hindi Ayan, sa, send hindi ko sa ulit. Valorant Send ko ulit. Okay yan. Ayan na, okay na. Thanks. Oh, yeah. Ba't Discord ayaw? Ba't ganun? Ganun talaga. Ano yan, hacker and Kasi gusto kong kita yung pangalan. Yung kita yung Denzee1. So, ano guys? Ano, lipat. Hindi, Tara, lipat. Sinegi, Ano ba si? Tara, lipat. Sinegi. Tara, lipat ka. Wait lang, isa ka pang game? Tara. Sige. Tara daw. Sige. Tayo sa let's play. Ayun. Let's play. Hello, hi. Ayan na si Topsy. Yan. Tara, sali ka na dito, Barbie. Barbie, sabi ka na. Thank you for calling Malabanan Siphoning Services. My name is Marites. How can I help you? Oh my god, Selector 6 here in my kwarto. Like, I just wanna fix, oh my god. Uy, may team Ace, bundle. Hello. Ano po? Isa pong C1. What's poppin'? Nakasingit ako ngayon, so you're live. Naka-stream ka rin pala. Gabi lang tayo, no? Si Denzee, si Simon Gabi natin yung stream, Papi Taps. Ayan. So please, play ko na ba? Play. Play na, dali. Oh my god. Play na daw. Oh my god, Zay. Ano yung play? Play nyo ako. Sa Spotify ko. Wait. Uy! Ay, sorry. Maaga pa pala. Naku, gising pa yung mga bata. Gising pa ang mga bata! Handa na ba kayo marindi sa sa boses ko, mga kapatid kong oso? If yes, press 1. Ano tunog ng oso? If no, press 2. And if you're haggard, press powder. Bet yun. Diba? Let's go. Ayan. Uy, nila pa ng battle kasi. Isa-shoutout ko nga dito sa Steam ko yung mga kampi natin dahil kahit di naman sila nakabisita dito. Ay, sige. Pasensya na po. Sila. Ayan si Denzee. We also have Tapsy Wapsy. Ayan, ang mga kaibigan nating Ano also, ba yung... i-follow nyo na yan. At si Simon Art. Kasi kung alam yung spelling Wait na nga. Baka mamaya, walang one yun, diba? Isa Simon Art lang. Siguro tama naman siguro to. Simon Art lang. Ayan, pag mali yan, alam na. May kulang. Alam na talaga. May kulang na, yan. Ito. Ay, betlog shot. Yan. Follow natin yan. Ayan. Mali nga. Sabi ko na nga ba mali, di ba? Mali nga yung spelling. Hindi talaga ako learn sa spelling. Ayun na, speaking of Simon Nart, andyan na siya. So, na-follow niya na tayo after how many decades? Wow. So, how many decades? Decades talaga. Yes, after how many centuries? Hi, Jasmine Sue, what's up? Thank you for using my emotes. Yung pagod na Yula. Kasi yung pagod ko. Ang ingay ni Tapsy. Kaya nga ingay nung clip. Ang ingay ni Tapsy. Puro betlog na naman natatamaan. Charot. Teka, naiihi ako. Ba't ako nag-ready? Para may ready, no? Let's go. Ayun na. May papalis sa stage natin. Kayo guys. Papunta na po kami sa exciting part. Ayun, teka, sisira ko killer quick. Ano ba si Reddy? Streamer din? Yeah, streamer yan. Ano yan? Itong pangalan. Tatype ko. Sige. Idol ko to. Uy, grabe siya.
Nako, ipapalo na natin yan. Ibugaw na natin yan na magka-jowa na yan. May jowa yan, may jowa Sorry. yan. Ay, may jowa? Oh my gosh. Okay, cancel. May jowa, hindi po tayo homewrecker, pangarap lang po natin 'yun pero hindi po natin isasabuhay. True. Oh, diba? Panis. Babae ba 'to? Ba't babae ata 'to? Sino? Yung Welsh Onion. Ay, buhok lang niya mukhang babae. Tangin ang Ay, pangalan may- ng Omen, no? Naka-voice changer pala siya. Diabol, Ay, 'di ba? Oh my god, like hindi ako nagka-voice changer. Like, it's just me. Ganong kapitit yung boses mo, parang inipit yung itlog mo doon. Totoo ba? Ako mo kung ano, Negi, gantong Hi. isang oras ang yung tulog ko, ha? Nigigil mo Yan. ko, ha? I'm really sorry kasi medyo naiya pa ako. Ay, Kasi, taray. Mahihayin ka pa sa lagay na yun, ha? Sa paano pa kaya pag ano? pag di na ako nahiya, kapal. Sabi Kapag ni CR na rin. Merly daw, Nyeki. Nyeki sa Merly. Hindi po tayo dito kumakain ng ng seashells. Yeah. You sure? Charot. Hindi ko ba kaya. Seashells. Grabe, seashells. Ayan. Mauna yung mga duelist. Paano ba to? Oh, duelist. Sa iyong duelist. Parang wala ata tayong duelist. Parang wala naman tayong gano'n. Wala tayong duelist. Paano tungod dito? Gusto pala yun, sure. Uso pala yun sa line-up natin ito, no? Ayan, no? Shoutout kay Aya Plays. Hello, Aya Plays. What's up? Good. Si Aya, please. Hello, Aya. Afternoon. Hello. What's poppin'? Yung pasensya na naka-off cam tayo. Pero mag-enjoy ka muna dyan sa tapis ko. JPEG ko dyan sa gilid. Ayan na nga po. Ay, ba't ko binato yung baril? Yan po yung mga katatapos moments. Diba? Ba't mo yan? Diba yun yung tipong seducing. Wait lang. Yes. Smoke. Madali mag-wall ako. I'm planting the spike. Di pala ako! Sino nag-wall? Sorry! Ako nag-wall talaga. Sorry, kasalanan ko. Pero deserve. Oh my god. Charot lang, hindi. May lumabas may pumasok sa pinto. Dito sa A. Basta gumalo yung pinto kanina. Comment dito. Nagtatatalon sila mong... Ayun. TP. Paray! Imbot talaga ako, guys. Come here. Mag-ingat kayo dyan. Where are you? Patay na ako, ha. Ingat kayo. Thank you. Nice! Oh. Masyado nagmamaganda. Ang galing na. Buti nakasmoke yun. Buti nakasmoke yun. Kabogability. Ay, Wait, ano ba yun? Si Baby Girl ba yun? Oo nga. Sino yung pumasok? Baby Girl yun, Topsy. Topsy. Oo, si Hello. Freya. Hello! Hello. Sawadee ka! Hello. So, dik. Raikan to Penny. Hello, Baby Girl. Diba? Ay, may baby girl. Hello. Si ano? Anak ni Topsy. Hi. Anak ni kasi Papi Topsy kasi eh. Oh, let's go. Okay. Talaga, Uy, no? top. Yun na nga. Naano na si Kuchinta. Ginawang Kuchinta nga. Alam mo ka talaga. O naka. Anto na Okay, punta akong B. I'm going B. Ayun na. Mama. Mama mo! Sorry. Bye, bitch! Not Hanggang now. Kaya muna yung kutsinta dun. Asan yung Spike na dito sa B. Sige, go. Plant well. And take care. Watching here. Watch me, Nene. Meron dito. Ayun na! Uy, nasa Anes! Papantayin niya ni hindi alam. Yan, ina-knife daw. Yan na, Ayun, oo. Sige, pag yan di na-knife ha. Kasi sinasabi ko talaga sa'yo ha. Huwag yung tumigil sa likod, ha? Walang bala yung structure mo. Green lang. Don't forget who you are, Omen. Altitude. Oh my gosh, ang galing.
Galing Gigil yun na yung sniper gigil. yun. eh. Totoo, makaano. Kasi ano ng Spectre kasi yung akin pang BP lang yung skin ko. Ano yun? Nandun pala sila agad. Ang BP, ang ganda nga eh, oh. Oh, sige na nga. Ito na nga. Wala tayong choice. Diba? Ah, Ang galing. Ang galing nung nagtitesting na sumaksak. pala sila. Very Tondo Brothers. Aking tondo yun sa leg. Bet na ba yun? Bet na ba yun? Diba? For the Tondo Brothers talaga. It's the Tondo Brothers for me. Uy, second. Ingat! Eh, smoking. Ano ha? Walling na ka. Sige, mamaya na lang pala. Planting the Kasi- spike. Simon. Spike planted. Dito, Omen. Ay. Lumabas ka dyan. Omen, dali, labas. Dali. Nag-smoke. Dito. Sakyo pa. Ayun. Seven Na shotgun sa ulo. Ano boy pa yun? One enemy remaining. Mama mo. Bulaga. Right. Tondo na. Tondo na to. Go, go, go. Go pa me. Uy, Valo. Yes sir, Red Aiden Soul. Naglaro tayong Valo. Hello. Hello sa mga viewers si Dance. And yeah, hello. And Simon. Ayun. Nakastream din si Simon. Okay, shoutout natin si ano. Shoutout Hi, natin si Barbie. Simon. Hello. Shoutout na si Weird Aiden Soul. Go, go. Na kami lalabas dyang ano, kababalaghan yung clip. Revealing area. Okay lang Pero yun, tayo okay sa lang. mga kapatid kong dolphin. Ay, Yes, no. yun na nga, Sagot pa to. nagpa-hydrate na nga. Wait lang, girl. Baka meron dito. Nag-wall. Bilis! Oh, wait. Bantay. Thank you. Nag-wall sila sa Ape. Badoy. Planted. Uy, eh! Oh, ace. Actually. Dito. Yan, pag hindi nyo inisa, sinasabi ko. Wala pala akong ano. Wala nang ace. Sorry, Wala mo ng knife ko yun, ace. knife. Hindi, Hey, Red. Hello, Red Aiden Song. Di abot. Pape. Ay, oh. Uy. One enemy remaining. Ay, oh. Ace daw si sila. Ay, Walang oh. mag-ace for today. Whee! Attitude. Ganda naman pala ni Barbie, sabi ni Red Aiden Sol. Diba? Pag ganyan mo naman nakikita mo sa umaga, ewan ko na lang talaga. Kung di ka talaga ganahan, Red Aiden Sol. Diba? Hello. Pogi po niyan ni Red Aiden Soul. Ay, totoo. Ay. Pogi yan. Kaso taken na yan eh. Ay. O sige, cancel. Pahay lang ako. Hi, Red. Hello. Hindi po tayo home wrecker, pangarap lang po natin yon, pero hindi po natin sasabuhay. Yes! Scanning ahead. Thank you for that, Foster. Hindi na naman ako bili ng ano. Bansa ka, nagsasakop. Ang diction. Bakit? Why? Why did you quit? You can rest but don't quit. Ano buksan to? Ay. Yan. Auto yan. Ingat dito ah. Uy, stars. Okay na. Okay na. O, dito na natin Ay, dali! Ay, sorry. Ay, meron si pa. Ay, wala. Uy, Ayun Oh my God. Yung ano, Ay, nakikita mo sila. ano ba to? Ako ba kalaban dito mga day? So, kontrabida ba ako? Natawa ko. Hindi ko alam kung at feeling ko talaga ano ka eh. Kampi ka ng kalaban eh. Also, Ito ko yun. Nakita ko si Lord. Loka. Kami nagpapalo. Oo, ang dami nagpapalo. Labing ko ba yun? 5 kami. Labing ko na din ko na. One Uy, enemy mid. remaining. Mama mo, Sage. Potek ka, Sage. Natawa ko. Ang pala sa'yo! Yeah! Thank you. Puro rest na nangyari, o diba? Nakita ko si Ikaw Lord. I respect your decision if you fix streaming na. Pero Tinanong- sayang Yun na ang Red community Aiden Soul. Bakit blurred yung map? Kasi yung map natin nasa Japan tayo. Tama. Correct. Yan po yung bagong bago pong interface ni Vago.
Naka-blurred Mali. yung map. Kasi ano, nasa Japan tayo. Anichan! Ganon. Ay, Anichan! Ganon yun. Hindi kayo marurunong. Charot. kasi naman malaki. Malaki boses. Oni-chan. Ayun. Oni-chan. Parang Big Brother. Big brother. Bison ba talaga tayo mga friends? Uy! Spike down A. Wala sumama sa akin! Uy, naulo ko pa bago umalis. Oh, concussed. Na let's go na. Teka lang. Mag-rotate na ako paano pa B ah. Mala na B! Go B! One Hindi enemy na muna remaining. yan. Mag-rotate na ako. Dito lang Ayun, sa dyan! side. Ayun, dyan! Nasa taas, nasa taas. Okay. That's nice. Nice to know. Naka-ano yun ah. Marshall. Marshall. Pag Baka... na-knife, kasi sino maka-knife sa inyong dalawa, may jabby kayo sa akin, 2 piece fried chicken. Kung sino man maka-knife. Sana all. Well, hindi ako marunong mag-knife. So, wala kang maaasahan sa akin. Teleport's ready. Teleports ba di? Piling ko nandito na ata. Dito siya. Sino? Ang baho ah. Eh, Huwag bumulo, medyo mabaho. Diffusing! Efficient ba? Takbo natin ito, Danny. Oh. Last player standing. Bilis! Nagdi-diffuse na! Oh, saan ka nakatingin? Uy! Alas ka! Uy! Takot kayo, no? Gusto ko pati yung ano. Gusto ko tumigil. Ah! Napatigil yung isa. Ano, wed kayo magsasamgyup ng kano. Ano ba? Ba't magsasamgyup ng kano? Isa sa gyup yun doon. Ayan ha. Ilalagay yun sa Ayan green. ha. What's that behavior? Diba? O, ingat. Ay! Ay, gagi. Ayun o. Na-cancel o. Teka mo ha. Gagi? Ba yun? Grabe naman yun. Revive me, Jet! Wait, Joke gagi. lang. Wala akong pang-revive. I know. Unfortunately. Dito pa ata. Uy! Yun na nga. Spike down. Kapala mo Attacker ka. spawn. Oh, ang dami nila oh! Grabe. Ay, inubos. Spike. Lakas Para naman po i-ace mo ni yan. Ace mo palo. Ace Follow or daw gay. calling from Ace or gay. Oh. Teleport's May nag-flash. Baklaan. Si Kayo. spike planted. One enemy remaining. Mga rest. Ereso ba yun? Pwes, hindi siya You will not makakares. kill my allies. Oh. Pwede bang paggamit ng ult? Sige. hindi ko pa nagagamit ng isang bala dito. Grabe naman yun oh. Baka nag-save. Baka akala niya mag-knife ako. Na-trauma. Na-trauma, Biglang girl. na-trauma eh. Lapit na mag-200, bilis. Bumalik ako BFF sa Sabio, salamat. Ganun pa rin ang service nila. So, uy, thank you sa pag-shoutout, Papa B. Easy ba ta BFF? Sabi easy be. Yes, I know, di ba? Alam naman kami. Tsaka! Wah. Charot lang. Gusto yung kabila tayo. Dapat talaga may reservation tayo sa Republic ba? Noong December, no? Hindi kasi si ZKT permito sa kita-kita na kami niya ni ZKT. Ayun. Tayo. Ano ba, join ba kami dyan? Yes. Join ako ha. Di Oh, naman ako join blank ka. eh. Di naman ako blank eh. So I'm gonna join. Ingin ng paa. Charot. Ingat dyan ah. Ay, ingin ng paa ha.
Uy! Diba? Surprise! Hindi, Chet, yung Oh, wait. sorry akin. Uy, may... Yung... Gulat ako dun. Yes, kaya niya na yan. Yes, Takiyoma. Lipat. I mean, rotate. Rotation. 8 trigrams. Ay, ikaw pa rin kutsinta. Si Kunting ko si Topsy. Dapat pangalan nila Samgyup sa bagal at sa slow ng service. Totoo. Tapos, slow na yung service. Pagod pa yung Last player standing. Last hindi. Oh, Gulat ako may omen. pag Gangnam Style. Oh. Save mo na lang. Gana. One enemy remaining. Yung 10 seconds yung left. last nandito sa dish. try. Ano mo? Wala na, save ko na lang to. Wala na yan. Save mo na. Hindi nakabot eh. Yes naman, nagkaroon ng 1 point si bakla. Bigyan na dito, no? Di napansin mo yung boses ni Simon. Sa Ay. boses ni Simon, at sa boses ni si Piper. Nabigay ko yung... Nabigay ko yung off. Nabato ko yung off. I'm sorry. Amin na yung up. Hindi aking that's nasa akin eh. Nasa akin kasi. Nabitawan ko. Amin na. Ano? Slow service to tang payo. Ah! Mali! Mali! No! Sa ano. Ay, mali. Oops. O, saan tayo? Play for picks tayo. Sige. May ano dito kayo. Nag-smoke yung omen. Sa A. Tapos naman Marshall na naman. Nilagay na ako ng top 10. Bala yun. Ingat kayo! Oo, si Simon North. Ano? Magkaboses sila ni Anes, ni Piper. Nino? Piper place. Dalawa sila dyan. Uy. To the left. Teka, asan yung... 5. May ano ba? May plank? Wala pa naman. Ay, kaso na-disable yun ako. Ito dito yung arena. Ayun o. Flank. Hindi niya alam. Huli ka. Nice. Ano for the, ano na ba ako? For the rotate? Dito na ako 30 sa seconds iya. left. Sige, rotate Ha? ka na. Dito na ako sa iya. Bala kayo dyan. Sige, rotate. Sige. Sige, wait lang ito. Wait lang. Kalma. Calm your eggs. Left or right? Buhayin mo ako. Saan? Ang lalayo nyo eh. Ayun. Uy, mama mo! Umupo siya! Akala ko duling ako, nagbasa kong playing balo. Ay, makita ka naman mag-Genshin. Nasa rope. Well, usually nga Genshin ako. Hello Bianca, welcome to the stream. One enemy. Oh my gosh, nabuhay ako. I'm alive once more. Nasa yung... Where's my op? May kumuha ng op ko? Gusto na op. Ayoko ng op eh. Okay na. Wala, hindi ko na kumuha yung op eh. Ang layo ba? Okay. Nakuha ko naman. Ko lang, himahinasin ko lang talaga na magkaboses sila. Wait, sinong ano? Tinong? Baka naman may issue si Piper. Dahil, Sino si Piper? Piper Place. Si Piper. Nakaposes mo kami? Oo, medyo. Hindi, na-miss mo lang si Piper. Medyo na hindi na slide. Ayan ha, mga chika kayo ha, mga maritas ng taon na. Ay, Jai, wala kami sinasabi, Jai. Ikaw lang nag-aaral. Meron sa B. Meron dito. San? KO dito. Towers. Hindi na Oh ba? Ayun o. For the knife for you talaga ha. For the knife for this talaga. Ay, shit. Blinding? Ay, nakita ko si Lord. Pakita ko si Lord. Nice. Teka, nasa kanya spike ha.
Nasa akin, nasa akin. Planting! Teleport's ready. Spike planting! May sumiran, may na-detect na, basta flank ko yun. Oo, basta flank ko yun. Ayun, ayun, ayun. Natawa ko! Dito. Pag nabaril ako dito. Parang kaming nagsiskill eh. Last Basta ako player wala. standing. Wala ako riyan. Si Mark. Hindi lang sa tulong ko lang si Barbie sa bilibdi. Boom, bitches! Boom. Bye! Kala nyo ha? Kisiman, Sige. Kisiman. Yo, what's up? Akyo ka daw sabi ni B. Friends of ours are not Sabi ni B? friendly. Ay, hindi pa sabi. Okay din. Yes, sinabas ko na yung Odin ko. Yung malaki ng Odin. Bakit mo nilalabas yung Odin mo? Hindi, akala ko ba... Akala ko ba ito lang ang bet mo? Pero di ko alam na ano. Laki ng hasang ng Odin mo ha. Hoy. Maulo lang daw yan, dahil. Totoo ba yun? Diba? All set up. Revealing area. Sa inyo? True lang daw. Naka-wall. Maulo May, lang daw. may KO dito, may KO ulit dito. Ingat, Danny. Pati Omen, pati Omen. Naka-wall yung ano, yung A. Hindi ko na. Saan talaga pupunta? A na, naka-smoke. Naka-wall yun ha. Naka-wall. Rush na, rush na, rush. Mama nun. Oh! Teleport's ready. Wala. One drop ah. Oo nga, kita ko nga. One enemy remaining. Bye! Tama lang pala yung pag-smoke ko. Thank you, thank you. Ay, pag-tar ang PP. Ayun o. Boom. Through the slit. Haha. Sumisilis sa masikip ay. In the half. Uy! Okay po, alas 12, 12:50 pa lang po guys. Pero mukhang pat-12 midnight na po yung Ano, nap time daw, nap time daw. gising pa po yung mga nagmo-module. Kakalokan. Tanghalian. Tanghalian kasi. Sa bagay. Sabado ngayon, walang module today. Kumakain sila ng mga fish. Ano papi taps? Ayun o, yun o. Uy, hindi niya na siya tumalon para sa dun sa Sword. Tanya. Naka-wall pa rin ha. Naka-wall. Dalawa sila dun. That works. That works. Wala naman. Sige. Ano lang kayo. Ayun o. Mama nito. Ay. My gosh! Kinardo Dalisay tayo doon. Down. Gaga. One enemy remaining. Nang knife na naman si Negi. Tondo Brothers talaga yung ano na. Ito yan. Let's go. Hindi ako makapag-plant, puta. Bakit? Dito. Mag-plan. Hindi ako makapag-plant. Baba mo yan. Ano y- Spike down. ano yung nangyayari sa controls mo? Go! Gabi, Ano ba keybind mo dyan? session sarado. Kaya nga eh. Ano, reposition 30 ka seconds kasi left. doon kasi lang. Tumataas yung ping ko. Nastas. Oo. Ano sa taas, sa taas. Naka-Odin yun yun ha, naka-Odin yun. Ay, yun lang, ako. Ay, Grabe. Odin. Aries. Kumain ng balay hagdan. TP dito. Ano? Wow. So, hell. Ang sabi daw ni Zeki, EW daw yan. Switching Ang sides. iinit yun daw sa tanghali, EW daw yun. Hello, Olero. Welcome to the stream. Hello. Hello. Uy, si Ulur. Position tayo, Taps. Hello. Mag-missionary Lu nga tayo. pala no.
Hi, welcome to the stream. Hey, yo, what's up? Uy, yan Marky ah. 88. Grabe, ang aga-aga magsisimba. Very ano. Very ano. Ewan. Like gusto langit agad, Diyos ko. Dahil. Diretso langit na ba? Ito na ba yun? Ay, nakwa. Nakwa. Tapos gagawin kong tosino. Out of charges. Ito kayo. Nice. All Ay, set. ang dami nila sa ano, eh. Isa pa lang. Ay, nabindot Feeling ko ko. nasa Arky. Nag-smoke sa akin. Aray ko, yun. Sabi ko nga. Diba? Living sacrifice. Wait lang. Ay, kag. Nalaglag na ako. Sa kanya. Oh. Ay! Oh! Ay, okay, minus down 52 na yung ano, Reyna. Minus 52 na yung Reyna. Teleport's ready. I'm too far. Yung hiccup na lang. Spike planted. 52 dun sa ano, sa Omen nila. Ay, magpapahil na yung Reyna. Wala na. Excusez-moi. Gaga, the third. One enemy remaining. 52. Ay, Nice. oh, tulog! Uy, nice. For the- Grabe, mahusay. Ay, For the masarap third, daw yung yun. ano, yung Simon. Ako ka, ayan Simon talaga. Ha? Medyo I'm doubting. Charot lang, hindi naman pa naman. Hindi naman sa kalaman ko na ano, mas straight pa kayo sa pose ng meral ko. Match Ay. point. Uy, boys, na? What? Well, grabe, galing naman natin. Magkalaro kayo ni Denzee. Yes, sir. Kasama ko Yes, sir. Yes, Denzee in Galing your tanong. area. Si Lou. Hi, Lou. Denzee in your area, di ba? Denzee in your area. Well, show nyo ng pangalan niya. Pati si Barbie, si Barbie. Barbecue Tilio. Hello! Hello po! Kung okay pa po kayo, press 1. That's a good spot. Uno. Naging uno. Alam mo na, baka may mga unwanted visitors. BFF kagabi natalo ako sa 50-50 guaranteed dentro Arcon ako. Ay ba, sino nakuha mo, Chichi? Meron dito. Ayan lang, narinig ko yung footsteps. Oh, nag-smoke dito. Mama nun. Oh, gusto nyo yung pinto. Blind. Gago, papasok ng pinto. Spike planted. Kala ko. Hindi pulag yun? One Mas- enemy ayun isa. remaining. Amen, Nasa- amen. Ready. Ay, gagi. Okay na. Yes, turn around. Sheesh. Tibag. Bongga. I'm too far. Oh, I'm too far. Ito, si Buggeries. Oy, wag! Oy, bawal yun! Oy! hindi, joke lang. Kumrot siya. Uy, di ba anong bannable na daw yun? Ang altitudes. Yung Altitude. Yes, so altitudes. Ang saya naman kasama ni Barb. Diba? Sabi ko sa inyo wala pa yan sa exciting part. Charot! Dahil dyan, Jai, ito na yung exciting part Ay, talaga. gusto niyo ba? Kaya lang naman, wala namang problema sa akin. Go. Oh, sige. Natuwa ako masyado. Akala ko last game ko, pero hindi. Natuwa ako. Charis lang, Jai, kasi last game ko na yun kasi kailan kong mag-asikaso. No. Alright. No. Okay. Tara, isa pa. Okay na rin ako. Okay. Oh. Bye. Bye. Yeah. Salamat sa game. Boy, thanks for the games. Ikaw din, Papi Paps? Ha? Mm. Oh, Ayan. sige. Magsusolo queue na lang ako. Dedemand na si Buds. Dani, samahan mo. Ha? Yan naman kayo eh. Charot, hindi naman kayong lahat. Iiwan nyo na, after nyo akong gamitin, iiwan nyo na. Ay, Wala. Iwan kayo. Saka launa na. Ay, Pass oo my nga bet. pala, gato nga pala yung tuwa. Ano oras na ba yun? Oo nga pala. Sige. Diba yung feeling kapag nagdala sa inyo sa exciting part, diba? Wait lang, add ko si Barbs. Paglaro mo. Oh. Nakakatawa. Nakakatawa, ang saya. SB Saan mo kasama? yan sa kain ng lunch, inihaw na tilapia with ensaladang talbos ng kamote. Uy, Zero sarap naman Five, yun. Ay, ulam namin. Di pa ako bumababa kasi. LM.
Ayan. O, diba? Okay, Wait lang. done. Oh, Thank 24 na oras na pala nakabukas laptop ko. Bye for now. Bye. Bye. Ilan na? Si Danny, ikaw Danny, out ka na din. Bakit? Ah, Bakit ka mag-out? Iniwan talaga na ako sa ere. I'm sorry. Pero ano, sige, thank you guys. Bye. Sige. Babush. Parang, Bye. Ayan lang. Wala na po wait, sila. kanina pa pala ako muted. Oh, nice. Kanina Wait. ka pa nakamute. Mo na kasi. Kaya pala, nagtatango. Kinakaso ko, I'm sorry. Diba? Ayun. Out ka na din. Kailangan ko na ipahinga laptop ko. Isang araw na ito nakabukas. Ano yun? Sino yun? Wait lang, may nag-raid. Sino yun? Si Wolfie. Wait. Mag-e-end ako. Mukhang excellent. Tara, isang game. Diba? Hi guys, galing sa raid ni Wolfie. I'm Danny, the Deku Jacket guy, streamer. Yeah. Diba? Thank you sa alert, Simon Art. Tinanan ni. Tara, isa pa. Ay. Oh, last game. Oh. Okay, dalawa lang tayo. Okay lang yan. Sige. 2 is better than 1. Yes. Ayan. I love you, mamaya na lang. Sige, Wolfie, mamaya na lang ulit. Match found. Thank you sa, Uy, thank you sa nag-follow. Let's smash. Karasunog. Oh, karasunog na sunog. Wow. Sino na ako dito? So, well, hindi rin ako masyadong nagsasalita kanina. Pero okay lang rin. Nakamit pala ako kanina ba? Oo, nagbababay-babay na nga sila kanina. Nakamute. Parang 2-3 round na ako nakamute. Totoo ba? Oo nga. Sabi ko sa'yo. Wala tayong Totoo. Don't have healer. Okay lang yan. Healer, mamamatay din naman. Totoo. Healer pa, may headshot din naman. Good night, Papi Tops. Thank you Diba? for the game. I really appreciate it. Good night. Healer pa, may headshot din naman. Diba? Matapos mong i-heal yung tao, magpapakamatay siya. Oo, papakamatay. So, what's the sense? It really doesn't make any sense. Charot. Ako din baka last game ko na to, tsaka baka mag-end na rin ako guys kasi hindi pa ako natutulog. Parang 1 oras pa lang yung tulog ko. Bakit pala 1 oras ang tulog mo? Ewan ko. Siguro dahil excited nga akong sa leave. Kasi naka-leave ako today sa work. Ang originally talaga is Monday, Tuesday yung rest days ko. And naka-leave tayo ng weekend. Nice. Natin magpahinga. Baka tayo, imbis na bumawi tayo ang bawian. So, kailangan natin bumawi ng pahinga. Okay? Ganuan. Nakapagod yung maging healer shooter. Brimstone na inuultihan ng sarili. Hoy, Marky! For your information, nakapag-ace ako sa Brimstone. And I'm so proud of it. Uy, viable yung gano'n, yung magpapakamatay sa ult mo habang brim ka. Alam mo yung may kalaban ka. Diba? Heal pa, mamamatay din naman. Totoo, diba? Ayun. Hello. Shoutout sa 7 million viewers. Hello. At Hello, guys. viewers si Papi Denzee at salamat sa mga nag-raid sa kanya today. Actually, karamihan natin dito nakalurk na lang eh. Salamat sa mga nakalurk, sa mga ginagawang background si Koya nyo, Denzee. Salamat po sa mga tumatambay, mga nakatutulog dyan sa chat. Yes, sa mga naggagawa po ng bedsheet, mga naggaganchilyo po habang nanonood ng stream, sa mga kumagawa po ng leche flan sa mga oras na to, shoutout sa inyo. Hil pa kung ako rin naman ang mag-heal ng puso niya. Wow! Ano naman? Karo! Pakangkang! Pamigay!
Yun na, yung hindi titigil talaga ha. Yung mga gumagawa ng bata sa mga oras na to. Oh, grabe na. Pagkatapos kumain, no? Diba? My goodness. Parang init naman ng BFF. May kamabilakukan. Parang ang laputan naman nung Excel ng gano'n. Ang cringe ng comment ko, di ba? Totoo. Akala mo naman talaga. Okay, so tayo ay magbe-brimstone. Tara. Oh. Sige. Hindi ko alam paano gamitin yung character na to. Saan na OnlyFans? Hello, Trickster! Saka namin po yung OnlyFans. Malapit na po tayo fully verified. Konting gulong na lang. BFF, paki-SO si Trickster, please. Ang redeeming streamer. Ito ni Moscow. Ayun. Ano ba? How do you use this character? Where are you? Oh! Yun lang. Okay, so 1, 2, 3 seconds. Mga ganun. Sa ball, mo kami kakalimutan. Sumikat sa ball. Alam mo yan, ha? Diba? Anong malakas doon? Whee! Nakapatay Simon, no? Bring them down. How do you use this? We found one. Ay, tari. May nakita daw. Oh, dami nila. Bring them down. Last player Ah! standing. I don't know how to use this character. I'm sorry. One enemy Ay, remaining. galing nung natin. Yun na. Clutcheries natin. Grabe! Lakas! Yung nga lang, hindi abot sa diffuse. Ay, hindi. Abot pa. Aabot, I believe. Boom! Oh, Yan! Don't worry, you're with scanning ahead. mabenta sa AFAM pag mabigyan. May sandwich ka sa akin mamaya. Ha? So, sandwich? Nagutom tuloy ako. Yes, busy din sa work at career growth. Kaya nga kasi nagpapayaman na yun si BFF ZKT. Kaya Tama ako dito sa Nakapit siya ng Ryzen 12. Charot. Ryzen 12. Bagong model. Ang advanced na. Advance. Yes, yung payaman, correct. Yung payaman na yun si BFF eh. Baka hindi na ako kilala niyan. Bring them down. Ako din maghaharap na ngayon ako ng AFAM sa BGC for the economy. Spike down B. Oh my god! Binato ng granada! One enemy remaining. Ang galing ko mag-ulo doon. I'm so proud of myself. I really like it. Akala ko AFAM yung bibili, di ba? Hindi kailangan natin ng ay chika ka BF. Di ba bibili ka na ng Ryzen 50? Dumagdag naman ngayon ah. Income tax return. Display ka lang doon marami. Totoo. Tapos pakita lang ni BFF yung legs niya. Long-legged pa naman yun si BFF. Ako. Babenta talaga sa APAM yan. Again, kalaro ko ngayon. Last game ko na po. Kalaro ko po ngayon si Denzee. Guys, please follow Denzee1. Ang awesome streamer na si Denzee. So, wait, thank you. Sana was awesome. Yes. Where are you? Bring them down. Bring them down. Okay, mukhang apat sila sa mid. Akala ko bibili ng iPhone 14 Pro Max fully paid cash. Diba? Spike down B. Last player standing. Andy. May ulti na agad yung race. Sana all minamahal. Uy, thank you sa Let's go. Grabe, nag-read message si Red.
Hello, welcome to the stream. Parang kanina wala dito eh. Oy, alam mo ba kung anong priority ko this December? Ako nga pala, ng kwento mo na nga pala sa akin, yung Boracay trip mo. Sana all may priority. Oh. Totoo. Make sure BFF na wash maigi, ha? Hello, Alan Tom! Uy! Naulo ko yun! Ang galing mo umulo, Denzee. Naulo talaga. Yun lang. Yan. For the Minus all- 50 yung ano. Yung pangalan mo, Jet. Nandito sa mid yung Jet. Nasaan Nagulat. na Jet? Nagulat ako dun sa ulo ko eh. Oh. Aga. Spike down A. One enemy. Nice! Okay. Saan yung huli? Sana all may iPhone, diba? Ano, alam mo ba, share ko lang. Siyempre hindi mo pa alam. Alam mo? May green Ang tawag light yun? si iPhone. Alam mo yung mga cellphone ko? Hindi yun sa akin eh, mga second hand lang eh. Bring, ano to? Tayo sa susunod pick mo naman walang towel. Ay, hindi mo. Naku, makikita nyo yung 30 seconds pasas. Yung Hand me pasas down. na pang ano. Pag yun yung ginawa kong picture dyan sa stream ko, makakakita kayo ng makakita kayo ng pasas ng menudo. Gusto nyo ba yon, Trickster? If yes, press 1. Baka beats na yan, diba? Bubugasan ng grinder sa Bora si ZKT. Ay, hindi ako sure. Medyo ano yan eh, medyo... Ayun, Trickster, gusto nakita hubad ako ha. Nasabi ko sa'yo. Nako. Anong sinasabi nila sa chat? Hindi ko maintindihan. Ano sila, mga... Ewan ko, ano ata yan? Taga-Vietnam ata yung mga yan. Vietnamese yung mga ganyan. Ayun yung BFF, gusto makakita ng prawns talaga. Mama mo! Mama mo! Mama mo. Spike down. Attacker spawn. Ah! One enemy remaining. Nandun sa A-shirt. Nironin gun ako. Ba yun? Ay. Nagre-reload pa eh. Yan saan eh, off? May off dyan kanina. O yun, kinuha na. What do they think this is? Backyard scrimmage? B. Thank you for the 10 bits, Alan Twats. I really appreciate it. I really appreciate the 10 bits. Now you are now a son of a bit. Charot. Thank you so much, Alan Twats. Yung akin kasi cherry mamink-mink dahil wala namang sumusunod. Sana all mamink-mink. You want to play? Wala Let's mamink-mink play. yung Jubonger. I'll find you. Ito naman ba ako? Uy, ang dami nila dito oh. Dami na sa lido. Get them! Sick yung boys! Wala akong nakita. Hi guys! One enemy remaining. Run and gun! Hello, ito na. Mag-drink water na ako. Maklip nga yun. Kulang ako sa sampasas. Gaga. Mga baboy. At mag-audience party tayo dahil marami. 40. Natural yan, walang halong chemical. Walang no MSG. I'll find you. No MSG pa yung BFF.
Yun sabi sa Enemy A. spotted A. Spike planted. Ah, wait. Huli ka. We'll catch them. Here. Enemy spotted A. Bring them down. Hindi ba tumakit? Hindi umakit. More lamps, guys. One enemy remaining. Uy, nice. Nice. Oh, say. Yung nga lang. Bye. Ang galing ng Odin ko dun sa ano. Gay daw. Stay alive. I know, right? There. Thank you. Ganun dapat how to deal with the trash talkers. Ano ba nangyayari? Wala kang ba't chinachat ah? O kaya sinabihin niya ako ng ano. No end. Ah. Sa yung B1, B2. Sabi dahil lang doon. O di ba ang petty? By Vandal. Where are you? Kaya mo yung mga yun. Ah, baba mo! Spike down A. Uy, nice! Bring them down. Bring them down. We found them. Meron din sa kaliwa ah. Ayun! Pumila kami! Hi baby, good luck with your matches today. Hello, JL Chanito Gaming. What is up? What's poppin'? BFF, could you please give JL Chinito a shout out? Last player standing. Fire in the hole! Oh no! Nice! Bongga! Ayan. Please follow JL Chinito. Don't He's playing fight. Apex You must Legends. keep going, even if you're the only one. What's poppin', JL? Namin pala dito sa B. Bakit isa shoutout kung pwede i-kiss na lang? Ay! Naku. Hati-hati pa naman yun. Apex Legends bang gagaiba yun. Apex Legends po. Apex Legends yun ano. Mark. They're blind with fear. Ang dami natin. Let's go. One enemy remaining. Nagra-random flick na lang ako dito eh. Nakakapatay pa ako. The dimensional fabric is thin. Ayan. Kung gusto makanood ng mga Apex Legends content, please follow JL Chinito Gaming. Powerful yung mag-Apex Legends. Ang galing naman ng feed namin. Batak! Ha? Mas magaling ka. Ay, hindi. Bot frag nga eh. Bot fag pero may natutulong. Yan ka ba? Bot frag tapos pagod. Ano ba dito? Wala dito. Oh, wait. Ano na? Asan sila? Dito ah! What the? Naka-good items yung feed. Totoo. Naka 100 yung ano. Ay, actually, yeah. Mais 100. May kaya na rin. Di ba sabihin ko yung damage ko? Spike down A. Kill my allies. Last player Ooh. standing. Oo, oh, sayang yung ano. Yung pangalan mo? Sova. Solve. Ako na. Magaling yan si BF at daling kanya sa langit. Good. Ay, naku. Let's go.
Ano ata yan? Vietnamese ata yung language nila. Parang. Yung mga letters pa lang eh. True. I'll find you. Oh, ano yun? May follow. Uy, si Kaito Games, hello! Thank you for the follow. Pakiramdam ko galing ka sa stream ni ano, Wolfie. We'll catch them. Uy, may na-detect pala ako dito. No, hindi umabot. Madami pa ba dyan? Sana hindi. Pero huling nakita ko sa mapa, madami. Get out of my way. They're pushing B, I think. Yep, they're pushing B. Goodbye. Ang dami na. Maman ng dalawang yan. Kung sabi magtitipi sila. Spike planted. Ay, nasa A pala. Look ng patola. Nagtipi? Ayaw ako i-kiss eh. Nagtipi ba? Last player standing. One enemy remaining. Wala na, save na lang ako. Kaya kaya. Let's go. Wait lang. Hindi pa naman last round. Mwah! Last Ayan na. round Okay na ba before the yun, switch. JL? Mwah! Mwah! Bako. Charot. Ilaway-laway pa. Ilaw-ilaw isa. Hindi naman, ilaway-laway pa. Yan. Ano yan? Ay, ganon. Reloading. You want to play? Let's play. Saan punta yung... What? Enemy mark. Meron dito. Bring them down. Awit. Na-block ng pader. Times 2. Uy, mukhang may skill dun sa kabila. Sure. Okay, sige dito na ako nadaan sa likod. Where are you? Fire in there! Spike planted. Mama nun! Last player standing. Kami yan, let's go. Ooh, NT. Nakakainis yung mga nakaupo. Totoo. Alam mo yung pre-aim ko na sa ulo, biglang nakaupo pala sila. Ito, dadaling ka ni Barbie sa langit kahit nasa Ay. lang tayo. Ano ba yan? Lang ganun. Ano line up? No, I don't know. I don't Yung, molly lineup. line up here. Marunong ka ba? Nyo. Hindi ko alam line up dito eh. Paano ba line up dito? Hindi, pero pag sa ibang mapa, may alam ka. Marami mo ang alam ko, pero yung sa line up ng mod, hindi. Ako din eh. Isa tayo. Where are you? Charot. Dami nila. Tara, sabi. Patuloy ba yan? Okay, sige. Nag-isa yung smoke ko, mga balik.
What? One enemy remaining. What? Kasi patay na. Kaya pala. Ito kung sinundan ng wolf ko. Planted. Flawless. Grabe yung lakas nyo. Wala ko na itulong. Let's go! Hindi na ata halik yun, usog Who are yan. we to disobey? Sa to, dadaling ka ni Mario sa live. Ako sa inyong dalawa. I'm getting up. I'll smoke guys on A. I'll find you. Snapping into my... We'll catch them. Bring them down. They're blind with fear. Sleep. Awit! Ayun lang. Nice! Uy! Hello! Nice! Pareho ko yung ano dun ah. Stinger, hindi ako nag-stinger. No, I don't use stinger. Paano kayo magbato ng ano dito? Boom! Perfect. I'll find you. Mark one. Bring them down. Found one. One enemy remaining. Oh my god! Nagulat ako sa kanila. No charges. Take hold. Bring them down. Alam mo, tatlo na lang tayo. Baka... Ito ba? Ay, di apat pala. Sige. Go ko to. Sige, dito na nga lang. Ah! Nandun siya sa window! Mark one. I knew you. Nagulat ako. Tingin ka sa taas. Saan ako? Saan lineup dito? Saan dito? Hmm. Hindi ko masyadong alam lineup dito eh, ng Brim. Di pa naman marunong ng lineup ng Brim. Ano? Hulaan mo na lang. Doon mo... Tapos doon mo i-press yung powder. Ayun din na dog show mo ako, BFF ha. Sabi ko talaga sa'yo pala dog show ka. Try not to. Doon ko na i-press yung powder. Ay kung i-press ko kaya yung mukha mo, BFF. Where are you? Moko. Bring them down. Standing ahead. What? There they are. Take hold. Oh, dami nila! Ba't ang dami lang nasa lamp? What the heck? One enemy remaining. Ang seryoso nyo kasi, kaya nga eh, AFK. Hindi po. Ano, walang hinga-hinga? Oh! Ano nangyari? Ano nangyari sa kanya? Oo nga, AFK nga, nasa
is yung ano. Pry open their mind. Find the weakness. Mag-read na tayo after nito ha. Kasi hindi pa ako kumakain. Baka imbis na bumawi tayo ng pahinga tayo ang bomba. Pag dito ba? You know what to do. Ito. Hindi abot. Ayoko mataas. yung lineup na yun, BFF. Feeling ko sa akin papunta yung ball. Paano ko nauulo yun? Yun ang expert is normal. Wala man lang na-check. Catch them. Chika ka BFF. Alam ko gusto mo kumategi talaga eh. Uy! Ayun na nga! Sa window. One enemy remaining. Nice! Talo na nga. Kaya Match sa'yo point. tumatama ano. This is May it. magnet ka Their ata. courage Kaya sa'yo falters. tumatama yung Thank mo. Uy, legit nga. Legit na alin. Legit na alin, BFF. Chika ka ha. Top trip yun. Spray and spray. Let's go. Spray. Kanina ko pag ginagawa yun ah. Diba? Wild guess yun, ano. You want to wild guess play? yun. Let's play. Grabe naman yung ano nun. Ulit na galit. Grabe naman kumakaam. Spike down B. Basta straight lang tingin mo sa taas. We'll catch them. Dalawa, isa. Good. Tatlo. Sino ka doon? Paano yung walang dumaan? Another, meron pa dyan. It's Odin, Salva. Careful. One enemy remaining. Sasaksakin na natin. Nice! Manalo ulit! Woo! Nice game, Papi Danit. Nice game, nice game. Ayan. So, mag-read na tayo. It's about to rest na muna because we have to. Ayan na. Nahumaling lang ako magbalo dahil kila Papi, ano. Sama muna ako sa raid mo. Sige. Sama ko sa raid mo, tapos raid ko yung bala kong raid. Yan. Sige. Sino yung i-raid mo? Tapos yun din i-raid ko na malo. Ganun ba? Si Indomiaw. Ay, kaso, BRB screen siya eh. Ay, hindi niya mapapansin niya. Wag na. Makapanis yung laway na. Baka ano eh. Mag-adjust ka na lang. Hi, V! Hi po, musta? End na ako sa short stream lang kasi di pa ako masyadong nakakapagpahinga. Baka imbis na Sino kaya? pawian, dear. So, sino bang pwede? Natulog ata si Indomiaw. Ang napipili kong lucky home partner. Joke lang. Ito siya. Ano na? Ito si Indomiaw. Eh. Hindi ko alam yung ano niya eh. Ito to, sinin ko. Sinend ba sa ano ko? Yes. Okay, sige. Pero i-follow ko din muna siya para hindi siya para ma-shock siya. Hindi na ba siya So, sa BRB? ayun, thank you guys. Okay, Salamat, read natin si Indomiaw. Salamat po sa inyong pagtambay at pagnunood. Babawi na lang. Thank you for everyone. Sa lahat ng raid, nag-follow, nag-lurk. Kasi baka mamaya ako yung bawian. See you all next time. Love you all. Mama chup chup. Let's raid Auntie nyo, Indomiaw. Okay? Recommended by yours truly with Kaya nyo Denzee. Thank you so much. I love you all. Bye-bye. Thank you, Denzee Games. Thank you all for everyone and everything. Yes. Bye for now. See you next time.